So hello, hello po. So gagawin po natin ng demo ang drone na ito. So ito pong drone, may battery po. Ito pong kabita ng battery. Sasalpak niyo lang po. Ayun po. So una niyo pong ipapower ang drone. So ito po ang power button niya sa ilalim. So pindutin niyo lang po 'yan. Yan, long press tapos pag umilaw bitawan niyo na. So, ilagay nyo po sa isang flat surface. Ayan po. So, pangalawang ipapower, ang remote. So, ito pong power ng remote. Slide nyo lang po. Ayan. So, ito pong remote, may battery po yan. Dito. Tatlong AA. So, open nyo lang po ganyan yan. Ayan po. Tatlong AA. Pero, bibili po kayo ng battery. So, Ayan po, nakasteady na po yan. Nakita nyo po ang ilaw ng drone. Ibig sabihin, connected na po siya. So, ang gagawin nyo po, pindutin nyo po itong compass calibration o geomagnetism calibration. Lagi nyo pong gagawin to every time magpapalipad kayo. Pindutin nyo lang po ito. Yun, pag may tumunog, makikita nyo po ang ilaw ng drone, bibilis. Ayan po siya, bumibilis. So, kailangan po paikutin nyo po yan. Paganon. Pag ganon. Pag, tumunog. Pag tumunog na po, i-steady yung ilaw ng red, isa na lang po ang ano, mag-reblink. Paikutin nyo naman po, pag ganyan. Ayun, tumunog na po. So, Ayan na po. Pag tumunog na po, okay na po yun. So, ang nagbiblink na lang po itong red. So, kaya po yung nagbiblink dahil hinagahanap siya ng GPS signal. So, ang blue nyan, steady. So, ilapag niyo po siya. Hihintayin niyo lang po siyang mag-steady yung pula. Tapos, tutunog po itong remote. So, pag tumunog itong remote at nag-steady na yung pula, pwede niyo na pong paliparin. So, pag napalipad, pagka uh, rin nyo na po, meron po speed yan. Ito po, pangalawa. Kailangan po, pag medyo mahangin, kiklik nyo na po yan. Ayun, 2 beep, speed 2. 1 beep, speed 1. So, ito po naman ang automatic take off at automatic landing. So, pindutin nyo po yung isang beses, lilipad na po yan. Pindutin nyo po ulit, la-landing. Pero bago nyo po pindutin yan, kalang i-arm nyo muna yung motor. Paikutin nyo. So, paano paikutin ang motor? Ito po. 45 degrees. Paganon, paganon. Sabay yan. Paganon po. O, yun. Nakita nyo. May ikot na yung... May ikot na yung... Ano niya LC nya. So, pagpatay po nyan, ganun lang din. So, ngayon, pag umiikot na po ang LAC, pwede nyo na po i-press yung button. So, pag pin nyo po yung button, lilipad na po yan. So, <coughs> eto naman po, gyro calibration. So, pipindutin nyo po yan, kakalibrate nyo po yan, bago nyo paliparin. Pindutin nyo po, makita nyo po yung blink ng drone. Ayun. Ayun. Ibig sabihin, nakakalibrate na po siya. Po, magpapantay po yung lipad nyan. So, ito naman po ang photo and video. So, one click po, picture. Hold and press, long, long press, video. So, makikita nyo po yan sa cellphone nyo. Dito po ang kabitan ng cellphone. Ayan. So, mag install po kayo ng GPS Skype. I-send ko po sa inyo ang GPS Sky. So, pag malayo na po, ito naman po ang return home button. Bawa, gusto nyo na po bumalik ng kusa. Pindutin nyo lang po yan. Automatic, babalik po yan kung saan nag-take off. Tandaan nyo po, kung saan po nag-take off, doon po yan babalik. Click nyo lang po yan. So, ganun lang po ang paggamit. Ito lang pong GPS switch. Pwede nyo po patayin itong GPS switch kapag indoor. So, para hindi na po kayo maghintay ng GPS signal kasi sa indoor po walang GPS signal. So sa labas lang po yun. Kailangan po lagi kayo mag- GPS signal. So 'yung pong demo na ginawa ko, every time na palilipin pa nyo po, ganun po ang gagawin nyo. Tandaan nyo po. Okay po. So, thank you po para sa iba pong demos. So Tama ito naman po. pong demo na itong gagawin natin ay kung paano i-connect ang camera ng drone sa tablet or cellphone. So, ito po, i-on nyo muna po ang power ng drone Teka, tanggal po yung battery, ayan Ayan Okay So, pag nakaila na po ang drone <coughs> Power nyo po ang Wi-Fi nyo, open nyo po ang Wi-Fi setting Punta po kayo sa Wi-Fi Hanapin nyo po yung GX Opti Ayan po GX Opti doon po kayo kumunik ayun so ngayon connected na po sya pupunta na po kayo sa apps na i-download ninyo ano ba yung apps ito po GPS Sky open nyo po yan so ayun po so pupunta po kayo sa take off alaw-alaw lang po sya ayun So, ayun na po. So, ayan po ang camera. Nakita nyo po, gumagalaw. So, ayan po ako. So, lino po. So, makikita niyo po rito, sa banda rito, ang altitude niya, yung taas, distance, yung layo, kapag tumatakbo na. So, ang pwede niyo rin po pindutin dito kung mag-record ka ito. Ito pong video. Pindutin niyo lang po yan. Magre-record na po yan. Kahit record record po natin ganyan. So, picture naman po. Dito. Click nyo lang po yan. Pipicture na po yan. Ganon. So, saan po makikita ang album ng picture? Ito po. Photo and video. So, photo kayo. Ayan, makikita nyo na yung picture. So, ang video. Ayan po. So, ayan po siya, oh, gumagalaw. Oh, ayan po nakapag-record. So, ganun lang po tapos back niyo na. Back niyo na. So, may mga features pa po ang ang drone na ito na kailangan basahin niyo po sa manual. Magsipag po kayo magbasa ng manual kasi hindi ko rin po kabisado lahat ang function ng camera nito. So, ganun lang po. Thank Para you pag po. Pag-charge po, ayan po. Pag-full charge na po, naka-steady na po ang green at red. So, kapag magcha-charge po kayo, nagbibling po yan kapag charging. So, papakita ko sa inyo yung charging. Kasi itong, itong battery ng isa, full charge na po. So, ito po ang saksakan ng charging. Ayan po. Yan nyo po, isasaksak. Sinaksak nyo po yan. Makita nyo, nagbibling po yung green. Yung red lang po ang steady. So, ibig sabihin po nyan, Charging. So, pag nag-steady po yan, full charge na po ang battery nyo. So, medyo matagal po itong mag-charge. So, ilang oras din po to mga 2 to 3 hours. Ang charging po. So, pakintay lang po. Okay? Thank you.